Samantala, inilatag po ng lokal na pamahalaan ng Bacnotan, La Union ang karampatang multa sa mga hindi pagtubos ng nahuling stray animals sa mga centers sa ilalim po ng Municipal Ordinance Number 801 Series of 2024. Base po sa amendments ng naturang ordinansa, may kaukulang multa na 200 pesos kada araw kapag hindi nakuha ang alagang hayop sa schedule na itinakda ng mga inatasang centers, habang 100 pesos naman sa malalaking hayop at 50 pesos para sa mga aso na ang magiging bayarin ng mga pet owners sa loob ng 24 oras. Ito ay hakbang upang hindi mapuno ang mga pasilidad na tinutuluyan ng mga nauhuling stray animals sa bayan, bilang paalala na rin sa responsibilidad ng mga pet owners. Samantala, mungkahi po ng mga residente sa bayan ang pagsasagawa ng adoption drives para sa mga alagang hayop upang magkaroon umano ng tahanan ng mga pakalat-kalat na alagang hayop, kasunod ng diretsong reklamo sa ilang mga barangay ukol sa pagdami ng stray animals sa bawat barangay dahil sa pagkalat ng dumi ng hayop at basura. IFM News. IFM News. IFM News.